natanggal pala yung pop, oh. Tanggal. Driver na naman malamang ito. Malpak. 5, 2, sorry. Ito. Yes, vlog. Say hi to camera. Yeah, hi. What's your channel name? Lakay Tracker. This one here. Show me, I will watch my... You watch your face there? Yeah, Okay, sure. I here. will share with my parents also. Okay, here. Here's my YouTube channel. You will not see it this here. Oh, 60K subscriber? Yeah, I got Let me 60. take Yeah, take picture. Wow. What's your name? Yeah, my name is Minda. I'm from India, Punjab. Okay, have a good day, my friend. You think about there too? Yeah, sure. All right. Okay. Yeah, thank you, brother. Yeah. Okay. See you. Yeah, see you. Okay. Take care. Ayos ba? Ayos. Eh, nagkaroon pa tayo ng kaibigan dito sa loob ng shower, ha? Wow! Ewan ko, nagbibigayan ng toothpaste eh. Guys, mag-shower. Ibig sabihin lang guys, na may diferensya tong ano ko, cold ko. Ride. Walang ilaw itong trailer natin, may diferensya siguro sa cold ko. What did you do? Scootering. You fall? Hindi, dadal. Uy, mukhang maganda si Mami ah. Siyempre. Hi you guys, good morning. Ito kapsat, naimbag nga bigat tayo amin apo at datay tato dito Ilonglac, Ontario. Ayan. Mag-check tayo muna ng ating unit, makina, langis bago tayo lumarga. Ayun sa previous. Ayun, nauutal tuloy ako. Medyo malamig pa eh. Sa previous video natin, nandun tayo sa Milton, Ontario, nakapag-pick up tayo, nakapagpahugas tayo. Ayun, nag-travel tayo ngayon dito, pabalik na ng Winnipeg. Ito, isang linggo ito na labas ko. Wow! Mula nung lumabas ako, magwa 1 week. Ayan. Naka-travel na tayo kagabi. So check muna natin yung yung langis. Kada umaga guys, make sure natin na-check itong mga langis at pagka re-refillan natin. O ayan, tama pa, nasa tamang sa tamang level pa yung langis natin. Okay. Siyempre, check na rin natin sa baba. May mga naglilik, tumutulo dyan. So, pero wala naman ako nakikita guys. Sa kabila. Makakauwi na naman tayo. Na-miss ko na yung mga bata. Ito, coolant natin. Doon pa sa magre-refill na lang ako sa susunod na o kaya bukas. Tama pa yan. Refill ko na lang bukas yan. So far, wala akong nakikitang hindi maganda. Walang leak sa ilalim, malinis. Yan. Tamang alaga lang guys sa unit upang sa ganun magtagal ang truck natin. Check natin yung mga ilaw. Ilaw muna. At saka itap natin yung mga gulong natin. Start natin.
Alright. Minus 10, minus 6 ang box. Tama. Ilaw sa taas. Wala. Hindi yata na ito. Na-on yung ilaw. Yan ko lang yung ilaw, guys. Oh, lobat. Lupat eh, kaya minsan hindi siya nag-iilaw eh. Okay. So, wala akong ilaw sa likod ah. Nangyari dyan, walang ilaw. Meron naman akong meron naman akong signal light. Walang ilaw yung trailer ko. Bakit kaya ganon? May signal light naman tayo sa truck. Check natin mamaya, baka mamaya napundi na naman eh. Okay, kalahati pa. Dapat tong mga to may ilaw eh. Tong mga to may mga ilaw dapat tong mga to eh. Ba't kaya ganun? Wala. Itakbo ko lang muna hanggang sa pagpapagasolinahan ko, guys, kasi kapag ka walang ilaw sa taas, sa baba. Ba't kaya ganun? Dapat tong mga to may mga ilaw. Itakbo ko muna. Dapat yung mga yun may mga ilaw. Takbo muna tayo hanggang dun sa pagpapagasan natin. Pagka wala pa rin, itatawag ko sa kanila. Hopefully magkaroon na. Okay. Wala ang even noise. Balik na natin. Meron naman akong ilaw sa harapan. Pati sa taas may ilaw din. Yun lang, trailer. Isa niyan kasi hindi naglalak eh. Yun. Woo! Alright guys. Ayan, tara. Mamaya ko na lang i-check yung ko na yan, yung ilaw ko na malfunction. Alright guys. Tama ito. Meron pa tayong driving 612 miles, mga 10 hours driving pa yan. Ang oras ngayon dito is Ontario time. Ang oras dito alas 5. Pagdating ko ng Manitoba, mag-adjust siya. So yung alas 5 dapat magiging alas 4 kasi guys, iba-iba yung oras dito sa Canada. Every province iba-iba oras eh. Nasa Ontario tayo ngayon, alas 5 ito ngayon. Kapag nasa Manitoba ka, alas 4 ang oras doon. Nasa British Columbia ka naman,
alas 3 ng madaling araw. O, ayan. Since umaga ngayon, kaya alas 5 ngayon dito sa sa Ontario. So kapag kasi 10 hours ang driving, makakarating ako doon ng ngayon, alas 5:10, 5 ng umaga ngayon, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Alas 3 dapat sa Ontario time. Pero since makakarating tayo ng Manitoba bago ang 10 oras ang mangyayari, alas 2 ng oras nandun tayo. Kaya sana tanggapin agad yung load ko ngayon, kasi ang delivery nito dapat bukas. Gusto ko nang makauwi rin, gawa nga ng isang linggo na naman tayong wala. Maganda rin yung rotate kasi 1 week lang nakauwi na agad din. Yung isang ikot, nagpunta tayo ng guys, ng New London, Wisconsin. Tapos pumunta tayo ng Sheboygan, Wisconsin. And then nag-deliver tayo doon sa Ontario, Milton, Ontario. Doon din tayo nag-pick up sa Milton, Ontario. Ayun, inabot ako ng reset sa pag-aantay ko ng load doon sa Milton, Ontario. At guys, tuloy-tuloy lang tayo. Ratrating na natin tong pagdadrive para makarating tayo on time sa delivery location. Pag bukas sila at kung tanggapin tayo, thank you. Pag hindi, bukas talaga. Lahat tayo magagawa. Alright guys, ito muna tayo rito at mag-shower muna tayo. Gawa nga ng, syempre, pauwi tayo eh. Kayakap-yakap tayo sa mga bata. Ganon din si Mrs. Kaya shower muna tayo. Park muna tayo sandali rito. 15 minutes shower. Ano na yan? Mahaba na yan mga kaibigan. Bilisan lang natin. Patayin muna natin. Tara guys. Tanggal to ah. Shower muna tayo. Bilisan natin. Mabilisang shower lang to. Sana may bakante sila para makaligo tayo, kasi kung mag-aantay ako hindi na ako maliligo. Hi, good morning. Can I get a shower please? The bigger one? The bigger shower? I already sold the big one. Oh my. That's fine. Number 5. What's your name? Nice Star Trinidad. Okay, number 5. Okay, thank you. Alright, number 5 daw guys. Let's go. Number 5. Sana maluwang. Kasi kung hindi, naku, patay tayo. Minsan kasi dito masisikip yung mga shower nila. Number 5. 2. Oh, sorry. No problem. Bayad na. Ito. Uploading vlog? Yes! Vlog! Say hi to camera! Yeah, hi. What's your channel name?
Lakay Tracker. This one here. Show me, I will watch my... You watch your face there? Yeah, Okay, sure. I here. will share with my parents also. Okay, here. Here's my YouTube channel. You wanna see it this here. Oh, 60K subscriber? Yeah, I Let got me 60. take Yeah, take picture. Wow. What's your name? Yeah, my name is Minda. I'm from India, Punjab. Okay, have a good day, my friend. You think about there too? Yeah, sure. All right. Okay. Yeah, thank you, brother. Yeah. Okay. See you. Yeah, see you. Okay. Take care. Ayos ba? Ayos. Eh, nagkaroon pa tayo ng kaibigan dito sa loob ng shower, ha? Wow! Ewan ko, nagbibigayan ng toothpaste eh. Guys, mag-shower muna ako. Ay, nako, nagbibigayan sila ng toothpaste. Mukhang naubusan yata ng toothpaste yung isa eh. Wow! Okay. Ayan guys, so paano? Quick shower muna ako. Balikan ko kayo mamaya. Tamang-tama para sa ganun eh, malinis tayo pag dumating tayo sa mga bata at si Mrs. ko. Alright you guys. Nandito na tayo sa truck. Siyempre, pabangurin naman tayo. Meron din akong pabango rito. Para naman mabango tayo. Guys ha, t-shirt ko galing Pilipinas. Subscribe sa YouTube at saka follow sa Facebook. Thank you nga pala sa lahat-lahat, no? Yan. Follow nyo ko sa Facebook guys at saka subscribe sa YouTube. Para kapag naka-gain tayo ng kikita tayo ng medyo maganda-ganda, sinishare ko naman. Katulad nung umuwi ako, nagbigay ako ng ayuda dyan sa Pilipinas. Para sa hindi naka-follow o naka-update sa video vlog natin, makikita nyo yung mga pagkakataon na namigay tayo ng ng ayuda dyan sa Pilipinas. Sa home ng Facebook ko, nandun yung link. At sa YouTube ko, nandun din yung link. At saka ilalagay ko yung sa description yung sa baba yung link na yon, yung namigay tayo ng ayuda. But anyway, alright guys, we are now in city of Dryden, Ontario. Gas tayo rito. May pulis doon, akala ko nag-over speed ako. 50. Yan na guys, medyo ngayon, nagkalat ang mga pulis ngayon dahil summer, nagsisipag yung mga yan. Kaya kailangan obey the speed limit, baka matikitan tayo. Kagagaling pa naman natin sa bakasyon nagbi-build up tayo ng income para pambayad sa ating bills, tapos bigla tayong matikitan dahil sa overspeeding. Poltangin ko yung diesel exhaust fluid, yung DEF ko. At magtatap lang tayo ng mga ilang litrong diesel dyan sa dito sa tangke natin. Enough na makarating tayo doon. Okay. Okay. DF ko na.
talagang ilaw guys. Kaya pagdating ko sa torque, papacheck ko sa kanila to. I-report ko agad-agad itong trailer natin. Walang ilaw yun. Yun na lang kamo, hindi ako na-check ng pulis. Ayoko ng walang ilaw. Walang daytime running light niya. Ay nako. Okay. Walang ilaw. Next. Ano nangyari dito? Sa kabila? Wala yung pump dito. Ay, natanggal pala yung pump, oh. Tanggal. Ay, tama na yan. Hindi natin lagyan. Pinaptar itong natin. Oops, mayroon na tayong 110. 112 na liter. Kasya na yun hanggang sa pag-uwi. Ano nangyari dito? Ba't natanggal? Oh, driver na naman malamang ito. Pumalpak. Pumalpak ang driver. Alright guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa Manitoba. Mainit. Kita nyo yung araw, oh. Talagang mataas ang araw. Kanina doon, medyo makulimlim doon sa Ontario. Pero ngayon dito sa Manitoba, temperature 26 degrees. Wow! At taon na litaw ang araw at ang oras, 2 oras, alas 3. Meron pa tayo isang oras dun sa dideliveran. Hopefully, i-reset nila tayo guys. Sana i-reset nila tayo para hindi na tayo bumalik bukas. At itong load natin ito may pasok sa cut-off. Kasi 15 ngayon eh. Para hindi ako mabitin doon sa diesel ko. Focus lang. Okay, tuda. Choice of duty. Pag-pray nyo guys, tatanggapin ang load natin para hindi na tayo babalik bukas. Iwan ko na muna kayo dito, balikan ko kayo mamaya. Baka mamaya bawal pa yung mag-video ron. Alright, perfect guys. Palayan mo yan. Inisip nila, pero ang gagawin ko, idodrop ko tong trailer dito sa Mercier. Tapos i-hook ko yung empty nila doon. Ayos. Para hindi na tayo magtagal. Makauwi na tayo at makita na rin natin yung mga bata. At syempre, alam nyo na, mga bata, pinagdaanan ng bata. O yun. Guys, joke lang ha. Matawa tayo pamisa-misa para hindi naman tayo mainip. But anyway, sa mga truck driver na may pamilya, may asawa, siyempre nakapokus tayo sa pamilya, sa misis. Di tayo pwedeng magbabae o ano man. Kasi baka mamaya doon tayo malasin. Masaya na ako sa ganitong klase ng buhay ko. Mga anak ko, asawa ko. Yun, dito ko na i-drop. Yun.
Kalahati pa yan. Walang ilaw guys. Sasabihin ko sa ano to. Oops, jump natin. Sasabihin ko sa dispatch ko o sa shop. Walang ilaw. Eh may ilaw naman ang truck. Pati doon sa taas oh. Hindi ko pa ito tinatanggal. Oh. Tapos i-hook natin yung isa doon. I-report ko na lang guys sa kanila yon sa dispatch ko. Wala guys, walang ilaw. Baka may diferensya itong cord ko ah. Ito, walang ilaw oh. Kaya taas ko muna to. Yun, nakalak. Around the kingpin. Walang ilaw oh. Dapat mayroon yan eh. Ibig sabihin lang guys na may diferensya tong ano ko, cord ko. Ride up. Para yung airbag umangat. Buksan natin, tignan natin kung may laman. Wala. Baka mamaya mabulaga tayo, may laman pala. Okay, walang laman. Ayan guys, mukhang sala. Walang laman itong ano natin, itong trailer natin, ay yung ibig ko sabihin walang ilaw. Walang ilaw itong trailer natin. May diferensya siguro sa cord ko. Sasabihin ko sa torque pakiayos. Papalitan ko siguro, kaya isipusuhin ko na lang pagka may pagkakataon ako. Ganyan na lang muna. Kailangan na rin nating umuwi. Oh, tara. Alright guys, tara. Tawagan ko si Mrs. Na sabihin ko sa kanila mag ano na. Sabay cellphone ko, saan ko na naman nilagay. Pumunta na sa torque. Tawagan natin sandali bago tayo malis. Doon. Oh, pumunta na kayo ng torque han, kasi papunta na ako doon. Alis na kami? Oh, right now. Ha? Oh, pumunta na kayo. Saan banda? Sa torque. Oh, sige. Okay, okay. Oh, yun. Ayun na guys. Alright guys, we are now here in Turkey to France. Tayo sa yard na naman mga idol.
Sabado ngayon, kaya tahimik. Bagong brown na truck dito ah. Ga-apply siguro. Aplikante. Okay. Start ko lang to. Okay. Oh, mukhang andun na rin sila misis, oh. Okay. Alright guys. Truck ko nga may diferensya. Sira ang cord niya. Itong electrical cord. Sira ang electrical cord. Oh. Okay. Alright guys, ayan. Truck ko nga may diferensya. Sira ang electrical cord niya, ayaw gumana. Dalawang trailer yung i-drain up natin na hindi gumagana ng mga ilaw. Dito lahat sa side. Okay, tanggalin na natin. Palitan na lang itong cord na to siguro. Ito eh, malfunction. Okay, dito ka muna. Tapos punta natin si Mrs. Pagbuksan natin. Buksan natin si la Mrs. guys. Ayan. Alright guys ha. Alright you guys, ayan, by the way, gusto kong batihin lahat ng mga tatay at tatay to be ng Happy Father's Day to all. Doon Han, irapit mo na lang doon. Basta mga bata. Ayan guys, after 1 week sa biyahe, andito na naman tayo sa bahay. Home time sila kay. Bigay ko kay mami tong kape. Kapehan, nilagay mo muna rito. Hindi, dadal. Uy, mukhang maganda si mami ah. Siyempre. Ayan, gusto ko. Baka mapait Ito yung sa'yo. Hindi. Siyempre, ito yung magagawa. Ilagay mo na lang dyan. Ito yung magagawa kung ganyan yung ano. Hi guys! How you guys doing? Ay, perfect. Where's Batite? Oh, okay. Alright. Oh, awa na si Batite. Mami. Oh, yes. Papa, look at my. What happened? I get squats in the Candolan Park. We were. You did scratch in the park? Yeah. Why did you? What did you do? We were scootering. What did you do? Scootering. Mm. Baki fell. You fell? Yeah. Mm. It was too hard. Are you feel pity? No, right? Why did you do a bike?
Kawawa ka. Scooter. Scooter, okay. Alright guys, wait here. We will bring everything, all the stuff in the, ano. Bukang nakaliging si mami guys ah. Oh, maganda. Maganda. Tara guys, para makauwi-uwi na rin tayo. At ako'y hindi pa naghahapunan. Tanghalian lang kaganina. Ha? Dito na. Dito na tayo mag-ayos. Dito na tayo mag-ayos. Iabot ko na lang sa'yo lahat. Wala naman akong ibang mga kargabyento eh. Siyempre, panimula. Oh. Nauuhaw ako. May tubig kayo? Ay, wala na. Nauuhaw talaga ako. Wala ka na? Oh, wala na akong tubig. Wala na akong tubig talaga. Mga ugasin. Oh. Okay. Guys, ganito ang sitwasyon natin pagka dito tayo sa sa yard natin. Lahat ng mga basura, mga labahin, siyempre papalaban natin ulit kay misis. Wala, hindi sapat sa'yo. Bali na, mamaya na lang doon. Para makatapusin na lang muna natin para makauwi na tayo. Okay. Basura. Kailangan. Puti lang naman ang aking mga kagamyento. Kasi, Ha? Oo, dahil yan lang nga tayong hugasin ko. wala ka nagkakasugasin dyan? Pero pakita mo yun, ha? Meron ka pang ano? Hindi, galing siya. Ha? Ito dapat ano? Okay. Lagyan mo dito ha? Yan yung mga yan. Kunin mo na lang yan. Kalat-kalat. Tama. Hindi lang naman yung aking mga labahin dito. Kasi hindi ako masyado. Yan, kapag may makakita ka dyan. Meron pa yung pagkain dyan. Hindi ako. Kung wala, doon na kasi bahay. Kami, pizza. Oo, yan. Tama. Yan. Kaso, kunti lang yung tubig. Okay lang eh. Pagkipulot mo nga yun, ha? Okay lang. Okay lang yan. Okay. Lalim pa natin yung ano para hugasan o ano? Yung? Itong ano nito, ano ko. O yun. Mayroon pa? Tignan ko nga para sa ganun hindi pa kinuha yun. Hindi ko kailangan yan. Dali mo na yun dyan. Dapat ito. Wala na? Wala na. Oh. Ito, labahin. Oo, labahan ko na yun. Make sure yung anuhan, huwag mong kakalimutan, no? Yung ano, yung itong ano dito. Tapon ko na ito kasi baka mamaya magkasunog pa, hindi mapansin. Ano? Yung extension, yan.
Oo. Okay ka. Bababa na ako. Dami na lang itong truck doon. Okay. Ito na. Nagdala na natin. Ayan guys. Ara. Hindi ko na si Cordape doon sa designated parking area niya. Wait for me, okay? Alright. Natapos na naman ang isang linggo na biyahe mga idol. Ano ngayon? Sabado. Oh, yan. Happy Father's Day guys. Tapos Sabado. Linggo bukas. Wala opisina, hindi ako alis. Kare-reset ko sa karsada pag uwi ko rito. Reset na naman yan, sigurado. Linggo bukas. Baka Lunes na siguro. Sana Lunes, kasi minsan wala sa Lunes eh. Hopefully hindi naman umabot hanggang Biyernes. Nako, pag hanggang Biyernes patay tayo dyan. Wala na tayong isasaing nito. Okay, dito lang muna Cordape. Okay. Turn off. Cellphone. Eyeglass ko kahit pa paano kasi wala akong eyeglass. Tara guys, wala nang ibang ano. Hindi yan lang naman. Natin si Cordape. Isang ikot pa sa truck natin. Ikutan lang natin para makita natin ang problema, kung may problema bukod dun sa cord niya. Check ko ito, baka bukas. Sarado. Okay. Alright. Okay, dyan ka muna Cordape. Maiiwak ka namin muna dyan. At least kahit pa paano nakauwi na naman. Yes! Alright guys, how does it go? What happened to Batite? Nagpiyok? Tama ang legs. Why? Shoot pa ba? For the, just because you do a bike? Mga lamok. Just because a bike? Oh, Mga lamok. ay lamok. Saan ba yan? Sa, Park? akala ko naman sa Hindi, nadapa din St. siya. Laurent. Doon din sa Nadapa? Laurent. Maraming mga lamok. Who's going to greet me? Happy Father's Day! Si Baki makatingin. Ating idagwa. Kiss puppet! I thought you don't love I puppet. trained myself. Miss you. I get trained myself. That's it yourself. I want to Big train belly. It's a big belly. Huh? Huh? Okay, you did that? Perfect. Let's go, Han. Para makauwi na tayo. Guys, let's go. Are you guys willing to go home? Yeah. Okay. Tara. Saan yung pagkain, Han? Hingin mo mo. Dali mo dito. Guys, ayan. Nandito na tayo. At syempre, wala nang ibang driver natin dyan kundi si Mrs. Papa, tomorrow we're going to the beach, but kids, you want to go to the beach tomorrow? Ang driver is si Mrs. Pakta. Nasaan yung ano? Sanitizer? Oo. Wala. Sanitizer dito, Nel. There's? Home time, home time. Kape-kape. Gutom ako kaya magkikain na ako sa pizza nila. Yung isang hiwa lang. Oh, saan tayo Yeah. ngayon? Ba't uwi na tayo, Han? O ano? Mamimili? Ito na ba tayo bukas? O ikaw gusto mo, di tumuloy tayo. Ang problema. Baka umuulan naman. O di wag na muna kayo kung gusto mo. Everything,
Oh, Ano bang weather? guys, huwag na muna. Sige, uwi na muna tayo. Guys, kain tayo, pizza. I don't like pizza. We already ate. You guys eat already pizzas? Yeah. It's yummy. Mom made it for us. Who? Mom made it for us. Perfect. Papa, Ah, I can show you this. This thing. Mommy, look. It's this and the Pokemon. okay, that's good. It's like food like a Pokemon. I know how to put my seatbelt in. Okay, paut na tayo guys. So, diretso na tayo uwi. Na tayo bibili ng kung ano. Para bukas, huwag na. Next time na lang. Oh, punta tayo sa St. Lawrence sa Lunes naman eh, di ba? Okay, sige. Alright guys, ayan. Home time. After 1 week. Dito ulit tayo sa bahay. Nakita ulit natin ang mga bata, si Mrs. O si Mrs. ang driver, sinundo ako. So paano mga kaibigan? Guys, say bye-bye to the subscriber and greet them a Happy Father's Day. Happy Father's Day si As. Happy Father's Day. Trackers ah. Happy Father's Day to everybody. Bye-bye guys. I say bye-bye. Baki, wear a seatbelt. Bakit? Perfect. Han, bye-bye na muna. Until next time. Guys, thank you for watching. Ingat nyo lagi. And thank you sa mag-share ng mga video ko. Peace up. Bye. Lakay Pinoy Tracker.